Sa lahat ng aking ginagawa, ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Sana'y di na tayo magkahiwalay kahit kailan pa man. Yo, what's up mga sir? So today nata din karon sa Sabon Station. And located din siya at mga diani sa ato ang Kapilandia. And then China Bank. So natay gin tailoring shop din ni, mao na din ni ato ang Sabon Station. So yeah, mao ni ato ang Sabon Station sa Iligan City, no. So, mao ni mga produkto nila. So mao ni lang kanila. Fabric conditioner tag 45 pesos lang ang 1 liter na botilya. Wow! And then liquid detergent nato is 47 pesos. Grabe, nga ni ka barato mga sir, no. And of course napos na ikuan diyan, no, dili lang mga sabon ang baligya nato diyan, napoy mga perfume, no, kung hilig mo og mga pahumot. So dili lang jud sabon ang ato ang makuha na putay mga pangpagwapa ng mga sabon dai, no. Mga shampoo, mga diaper, tapos dapat ay mga tissue. Napoy pang kuan pang sakyanan nato, no. Pubs, car care and detailing products. So dili, no. So sa mga naay mga kuan, sa mga naay mga sakyanan din na ay sulayin nyo diyan sa Sabon Station na ni siya na locate ang atong Pubs Car Care. So mao ni atong mga kuan nato sa tire block Blue Silox 200 pesos. Napo day kuan day powder, oh. So napo day powder day din. So sa mga mamshi diyan na mo kabalaka kung hilig po mong powder na mga sabon, napo tay detergent powder diyan, no. Sa Sabon Station. Puska ni mga say alcohol ni, no. Alcohol o kani natay glass cleaner, toilet cleaner, toilet tile and bowl cleaner niya. Amang price ang alcohol niyo, boss? Wala siya ako tama na ko tang 379 na siya. Kani? Ang pump kay 115. 115? Yield din siya 15 liters. So ang instruction, kinano ka po 15 liters ang manghimo. So ang instruction sa likod ko, sa ano ko siya paghimo. Pila po? Kani siya kay 300, around 320 to 350 anak. Pag ora mo ni abot. So mo na iyang price. So kung imo siyang kwentahon, halimbawa ibutang nato 330 siya. 330 divided by 15. Oh, so mura siya around mga 20 plus. Pwede siya pang negosyo. So ikaw lang magkuhan buhat na. Ikaw rin, di ba? Nauso mo na karon. Siya bar. Pila ni sa Pila ganun na siya rin? Bar? Ha? 55. 55, bro? Pieces na siya. Pieces na siya. Sir, morning. Papoy. Na sir, namin baligya. Kay bath soap tag 30 pesos ni siya. Oh, sorry. Pwede tamo ikuan sir, apil sa highlights sa atong vlog. Okay ra? Sige. So shout out tayo sa atong mga buyers nini, mga client nato, mga customer. Shout out sir. So, tulo ka galon na yung order. Di ba? Pila ni Boss Charles? 160. 160. 160. Tapos katong ko ah. Ilan ang 3.5 rin? 91. 91. Sulit na kayo. Kaya mga sir, no? Mag-repunta sa ato ang detergent yan sa Sabon Station. This is Arielson. Kung ano yung makita niyo, no? So, barato ano yung isang galon. So, 188 ang 1 galon nato. Grabe ka barato. Tulong na kayo mo. Mura ka training daan. Ginagawa mo. Shooter mang gunigod. Shooter ni sa kwan sa ngit-ngit og sa kwan, kayag.
Pwede na tayo magtrabaho diyan eh. Pwede na. Yung sideline ba? Yung sideline. Bila na yung sunod niya.